Hello everyone at welcome sa Pinoy Food Guide. Ngayon ay gagawa tayo ng homemade beef tapa. Yung paborito nating almusal, kayang-kaya naman pala timplahin sa bahay. So tara na! Ito yung mga ingredients na kailangan natin. 600 grams na beef sirloin. I-slice natin sila into smaller pieces kagaya nito. Two tablespoon sugar. 1 teaspoon black pepper. 1 head ng garlic, minced. 1/3 cup soy sauce for brining. And 1/3 cup vinegar para matenderize yung meat natin. So, tatlong major parts lang yung procedure natin. Yung pagtimpla, yung pag-marinate, at yung pagluto ng beef natin. So, ilalagay na natin yung black pepper. At ilagay na rin natin yung minced garlic. Imamassage natin sila sa meat. So, make sure na naghugas tayo ng kamay or gumamit tayo ng plastic gloves. Make sure na ikalat natin mabuti yung pepper at garlic para may flavor yung lahat ng meat. Check din natin kasi minsan may mga naiipon sa isang meat kagaya nito. Next, ilalagay na natin yung sugar. Tapos yung vinegar. And lastly, yung soy sauce. Then, imimix na natin mabuti yung ingredients sa beef. Make sure lang natin na mababad lahat ng meat sa ating marinade. Next, ilalagay na natin ito sa ref. Pero before that, i-cover muna natin ng cling wrap. Refrigerate natin to ng at least 12 hours or overnight. Yan, after ng marinating time, pwede na natin to lutuin or pwede nyo rin naman ibenta. Kung interested kayong gawing pang negosyo to, i-check nyo din yung sample costing and pricing namin sa dulo nitong video. Yan, kung ready na yung tapa natin, lutuin na natin to. Magpainit lang ng kawali tapos ilagay na yung tapa dito. Lagyan muna natin ng mga 1/2 cup ng tubig para lumambot yung tapa. So, takpan muna natin to ng mga 5 minutes. Pagkatapos, alisin na natin yung takip para mabilis na mag-evaporate yung tubig. Kapag malapit na matuyo yung tubig kagaya nito, lagyan na natin ng mga 2 tablespoon ng cooking oil. Lutuin hanggang maging browning meat kagaya nito. Ayan, pwede na natin ito i-serve. So yun guys, huwag kalimutan na samahan ng garlic rice at itlog para meron tayong homemade tapsilog. Meron pa tayong taste test, tapos kung gusto nyo rin gawing pang negosyo to, meron kaming sample costing sa dulo na pwede nyong aralin.
Pero before tayo mag-move doon, don't forget to subscribe at i-click yung bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin naman i-visit yung website namin sa pinoyfoodguide.com. Ayan, titikman na natin siya. Juicy! May burst of flavor sa unang kagat. Lasa mo yung pepper, garlic at vinegar tapos nagko-complement yung mga to. So, itry nyo na rin. Ayan, para sa costing, i-share namin sa inyo yung cost per piece nito at yung possible na price range kung ibebenta nyo siya. Ito yung mga equivalent na price per portion of ingredients. Nasa 246 pesos yung total cost natin. Excluding pa dyan yung packaging at LPG or kuryente na ginamit sa pagluto. Ipapack natin to ng tig 200 grams at lalabas na 82 pesos per pack yung cost natin. Mabebenta naman natin yung isang 200 gram na pack sa 110 to 120 pesos. Maa-adjust na lang yung costing and pricing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. Yun lang, thank you for watching, stay tuned for more easy to follow recipe videos like this. Kung nagustuhan niyo yung video or may tanong man kayo, i-comment nyo lang below. Please like the video na rin. Salamat po!